Hello guys, it's the Actress Wannabe and welcome back to my channel. Today's video, I'm going to show you my summer makeup look kasi kahit malapit na matapos yung month ng May is mainit pa rin yung panahon natin and umaagos pa rin yung pawis natin. And most of us girls gusto pa rin maglagay ng makeup on our face and I'm one of them kasi meron pa rin akong gustong i-enhance sa aking mukha kahit na hindi naman ka-enhance, char. So, ayun, nag-decide ako na mag-share sa inyo ng video na simpleng makeup, easy, and hindi ganun kakain ng oras. And kahit siguro nasa kotse kayo, pwede niyong gawin to. And don't worry guys, kasi yung mga products na gagamitin ko or yung ginamit ko dito sa video na ito ay hindi siya yung ganun na ka-heavy. And hindi siya yung may foundation, concealer lang kasing gagamitin natin. And meron mga magiging benefits sa ating skin. So, may mga skincare pa rin. And also, yung makeup look na gagawin ko dito or yung ginawa ko dito sa video na ito ay nasa Instagram. And if you've been following me on Instagram, makikita nyo yun or nakita nyo na yun. Ayun ata yung after kong i-film yung body haul. Sobrang simple lang niya. And at the same time, glowy siya. And wala akong nilagay sa mukha ko ng kahit ano, kahit moisturizer, wala yan guys. Ito talagang gagamitin kong products ang mga nilalagay ko bago ako umalis or lumabas kung saan man ako pupunta. So anyways, if you want to know kung ano yung mga products na gagamitin ko or kung paano gawin yung look na sinasabi ko sa inyo, please continue watching.